boy! Here it comes! Here it comes! What's up mga kaayuda? Salamat pong muli sa inyong lahat sa patuloy na pagtutok sa ating channel. Narito po ang Ayuda Express Shoutout. Shoutout Express. Shoutout po kay Edshi15 at Rona Globio. The Observer That Knows, Sally Jessa, Jeeper Jan Banta, Potski the Explorer, Rice Cooker TM, Aloha Tiap, Melchor Tayag, Mac 269, Yeboy, GM Dandy, at Chris Macho. Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Picture, eto ho, ako ho yun. Picture ko ho. Shout out Ma'am Ella. Ayan. Alam niyo yun, ako ho, hangang-hanga ko ho ako doon kay... Sino man ho yun? Hangang-hanga ko ho kay Sir Francis Leo Marcos. Francis Leo Marcos, pasensya na po kung nagagamit yung aking picture para ho i-connect sa inyo. Hindi ko ho alam at hindi ko ho kilala kung sino ho yung tao na ho yun, pero gusto ko lamang pong sabihin sa lahat. Si Norman Mangusin at si Francis Marcos, ako po yun. It's the same person. But, Norman Mangusin, Francis Marcos. Kung siya man ho ay mangusin, kaso hindi nga ho eh. Bakit nyo ba ipipilit? Si Norman Mangusin at si Francis Marcos, ako po yun. It's the same person. But, Norman Mangusin, Francis Marcos. The same person. Ano gusto nyo marinig? Norman Mangusin and me are one? Yeah! You failed! Hindi ko ho siya dinidefend. Kaya lang po, dinidepend ko naman yung aking sarili. Wala naman akong dapat depensahan. Kaya lang ho, nakikiusap ho ako dito ho sa tao na gumagamit ho ng aking pangalan. Pakiusap lamang po. Ayan, pakiusap ko lamang po. Wala ho akong kaalam-alam bakit mo ginagamit yung aking larawan. In your face, sucker! Sa mga nagsasabi ho na nakikitira lamang ho kami sa aming lupa, bakit hindi ho kayo pumunta? Ayoko ho saanang mag-live, ako ho ay nananahimik. Pero ito ho yung kailangan kong gawin to protect myself. Kasi sabi ko nga ho, sino ho, kahit ho ang hayop, kahit ho ang aso, kahit mabait yan, pag sinaktan mo yan, lalaban yan para ipagtanggol ang kanyang sarili. Nakikiusap po ako sa lahat ng mga nakakakilala sa akin. Game.
Yun pong gumamit ng pangalan ko na Sian Gasa, ito ho ay isang kasinungalingan lamang na ako ho at si Francis Leo Marcos ay kilala. Ito ho, please lamang po, sa mga kapwa ko naman at nakakakilala sa akin sa church, wag naman ho kayong magtanong kung kani-kanino. Diba si ano to? Opo, kilala nyo naman po ako. At never naman po na ako magkakaroon ng kapatid na gano'n. Di napakapalad ko at hindi na ho ako magtatrabaho kung may kapatid ho ako na gano'ng kayaman. Bakit? Kasi kung may kapatid ako na gano'n, bakit hindi ako dumikit? At para magsabi sa kanya, pwede ba kunin mo na lamang ako? Tama ho ba? Sino hong tao ang gustong maghirap? Wala naman ho Pero sa sitwasyon ho na ito, gusto ko hong ipakita sa inyo na ang ganda-ganda ho nung ginagawa nung tao. Napanood ko nga lang yun sa YouTube. Ang dami hong tinutulungan. Kung ako, kapatid ko yun, hindi na ako maglilingkod sa Panginoon. Bakit? Maganda buhay Pero hindi. Ako ay naglingkod sa Panginoon dahil yun ang panawagan ko. Pero ako ay nakikiusap na wag nyo naman sana husgahan yung tao na siya yun at husgahan ako na ito ko. Bakit po kay Sian Gasa marahil nasisira mo yung kredibilidad ko bilang lingkod ng Panginoon? Bakit? People is always believing on my word na binibitawan when I preach the gospel of God. Pero dahil sa ginagawa mo, yung tao pwedeng sirain yung buhay ko. Bakit? Kasi yung ginamit mo, picture ko Yung ginagamit mo, larawan ko. Yung ginagamit mo, buhay ko. Ibig pong sabihin to at ang sinasabi ko sa oras na ito, wag nyo naman pong sirain yung aking buhay na kung ano. Lang ang meron ako. Again, sana po makarating naman po ito kay Francis Leo Marcos. Ayan. Kung ito man po ay makakarating, pasensya na po kayo, Mr. Francis, kung nagamit po kadalasan yung larawan ko na ikaw, kahit naman po sino pwedeng gamitin. Ayan. Alam ko ninyo, batang version daw Sabi ko kanina ng isang kong nanonood na si Jalmar Peña, si Cristina Asensi Arnaldo. Ayan. Batang version daw po ako. Salamat naman. Di ba ho babas pogi siya? Kasi, but I just want to say this to you guys. Ako ho ay ako. Ako ho si Jerome. Ako ho si Jam. Pero hindi ho ako si Francis Leo Marcos. Pero hindi ho ako si Francis Leo Marcos. Ako si Francis Leo Marcos. Itong live na to sana makarating kay Francis Leo. Mr. Francis Leo Marcos. Ako po ay humihingi sa inyo ng tulong. At total din lang naman. I-connect nyo na ako sa kanya. Hindi ko connect na rin ako sa kanya. Para humingi lang din lang naman ng tulong. Pero sa lahat po ng mga mga viewers, sa lahat po ng aking mga kaibigan, higit na kilala po ninyo ako. Mga kababayan, gusto ko lamang kong sagutin yung sinasabi ni Sian Gasa. Maaari itong Facebook na to ay hindi ko na maipost at ma-delete na. Alam mo, Sian Gasa, ako kasi yung tao na
walang makakalkal na kasalanan ko. Una, hindi sa lahat, hindi ako kriminal, hindi ako scammer na katulad mo, at hindi ako mandarambong na tao. Okay? Po sa inyong lahat, shout out po sa inyong lahat. Meron po shout out po sa 137,000 viewers na nanonood. Trending. Po. Ganito po ako ho ay ako. Francis Leo Marcos, apelido pa lang malayo na ho. Mangusin ho ako. Marcos ho siya. Francis Marcos. Ang hindi ko lang talaga ma-deny, sir, kasi yung Norman Mangusin, hanggang grade 5 ako gamit ko po yun eh. Gamit ko talaga, kaya hindi ko ma-deny. Talagang lumaki ako, tatay ko si Gilbert Mangusin. Pero nung 17 na ako, nanay ko naman ang nagpalit ng pangalan ko, hindi naman ako. Kaya ang hirap i-deny, sir. Pero talaga hindi. Ako ho ay isang ordinaryong tao lang at mas masarap mamuhay ng tahimik. Shout out po sa lahat ng nakakakilala sa akin mga pastor. Mga pastor dyan. Shout out po sa inyo. Shout out po sa inyo. Ayan, mga kasama ko mga lingkod ng Panginoon.